light from the Word, our daily study of the Scriptures in our time. Second Thessalonians chapter 2 po, tayo 1 to 12. Naalala ko lang, nung ako ay nasa high school, ako po ay membro ng Youth Marian Crusade at ako'y nagro-rosaryo bawat alas 6 ng gabi. At siyempre alam natin yung Glorious Mystery, Sorrowful Mystery at yung iba pa, meron lang dagdag pa ngayon. Pero hindi yun ang pag-uusapan natin. Maraming mga Pilipino, ito nga po pala, no? Kung meron po dyan na hindi pa biblical o born-again Christian, ay pasensya na po kayo. Talagang tatamaan kayo ngayon. Pero kailangan kong i-mention. Madami sa ating mga kababayan ay mga deboto ni Maria. At minsan nga naka-light blue pa sila, nakikisama sa mga prosesyon, pagmimisa, pagro-rosaryo. At hindi lamang po itong 1970s, 80s yan nangyari, kundi meron pong apparition na tinatawag ng Fatima mga 1917 bago matapos ang World War I, kung saan siya daw ay nagpakita sa tatlong bata. Si Lucia yung mas matanda at yung nag-share ng tatlong sikreto. Diyan din nagsimula yung tinatawag na Dancing Sun, at kung saan ay nagpakita daw ang si Joseph, Maria, at ang baby Jesus. So, doon pa lang ay mag-iisip ka na. Kasi ang ating Panginoong Jesucristo, nung namatay, ay either 30 or 33 years old. So, hindi na siya bata. Ngayon, sumunod naman ay somewhere 1990s, habang nakakagulo ang Croatia, Serbia, Bosnia, ay may nagpakita ulit sa Medjugorje. At according to Randall Sullivan, they describe her as a young woman about 20 years old. They said with blue eyes, black hair, and a crown of stars around her head. She wore a white veil and bluish-gray robe. Each of the children said that they had not been able to see the Virgin's feet. Describe her as hovering just above the ground on the white cloud, and said she spoke in a singing voice. So kung kayo po ay nagbabasa ng Biblia, alam din nyo nung panahon ni nung namatay si Jesus ay matanda na ang kanyang nanay na si Maria. At yung usual na binibigyan ng larawan na mayroong alapap ay ang Panginoong Jesucristo o ang Diyos lang mismo. Pero dyan, sinasabi nilang nakaapak daw sa alapap ang aparasyon ng ni Maria. At sino hindi makakalimot na meron din tayo dito sa Agoo, La Union. Meron po bang nakakatanda? Yes or no lang po, magsalita po. Yon, si Judiel Nieba. Ang nakakapagtaka pala dito ay lalaki yan. At dumami yung kanyang sinabing nakita, hindi lang Maria, may Archangel pa, etc.
at pinuntahan dahil may dancing son din. Ngayon po ay transwoman na po siya. Ang ibig sabihin nun, hindi na siya lalaki daw. hindi, iba pangalan eh. So, kaya minsan ikaw ay dapat hindi malito kung alam mo ang salita ng Diyos, hindi lang mababaw, kundi malalim din sa detalye. Pero, ito ang mga nakakatakot kasi sa totoo lang, nung binabasa ulit yung storya ng Fatima, naalala ko na naman yung pagiging Good Marian Crusade ko kasi meron kang masasabi na parang takot pag nababasa mo yung mga kwento. Hindi respectful fear, kundi parang nakakapakinig ka ng something na kakaiba. At yan ay iba'y nagpapaniwala na dadaan sa ganun. Dapat tayong, yung nga pala, pasensya na kayo, baka tayo matapos ng alas 5. Talagang kinat ko na eh, pero sa dami ng makikwento ko ay baka abutin tayo doon. Pero ang ating topic ay 2 Thessalonians. Ano lang natin yung review dahil last month pa yung huling nakita tayo na ang pagdating ng Panginoong Hesukristo ay mayroong mga signos na darating. Hindi yan biglaan. At least kung binasa natin Matthew 24, mayroong 10. Deception, dissension, devastation, disease, disaster, death, disloyalty, delusion, defection, declaration. At alam natin, yung 8 and 9 ay inulit-ulit sa 2 Thessalonians. Pero doon sa 1 and 2 Thessalonians, pero doon nalaman natin na dadating ang Panginoon na hindi tahimik. Shout of a command at saka by trumpet. So wala pong tinatawag na secret rapture doon sa mga 1 Thessalonian verses. Tapos na mention natin last time, ang Antikristo ay hindi tumutukoy lamang sa iisang tao, kundi mga grupo ng tao na itinatakwa o hindi tinatanggap ang turo ng Biblia tungkol kay Hesukristo bilang anak ng Diyos na naging tao. Kaya ito yung mga doktrina, katuruan, espiritu, either laban o pumapalit kay Hesukristo. And finally, yun ang huling pagkakatawang tao ng kalaban ng demonyo, either siya ay political or religious leader. So yan yung ating verses na 1 John 2:22-23. Whoever denies the Son does not have the Father either. He acknowledges the Son has the Father also. He is Antichrist who denies the Father and the Son. So mga example po natin ay si Kibuloy, Sun Munyong, Joseph Smith, Muhammad, Felix Manalo, si Hitler at si Arius. Either nagtuturo sila o sila mismo ay pumapalit katulad ni Apollo Kibuloy, siya daw ang anak ng Diyos. Napag-usapan din natin last time na may pumipigil sa paglabas ng the Antichrist. Merong restrainer. Uulitin po natin yun mamaya ulit para tayo ay mahanda. At sinasabi po natin na dapat ay exegesis ang ginagawa natin. The interpreter makes the scripture say what God has to say. Pinapabayaan ang kasulatan na magsalita. Hindi yung pananaw ng interpreter ang lumalabas at palalabasin kung minamanipula ang salita ng Diyos. Napag-usapan din natin na ang paglabas ng man of sin na hindi minensyon na Antichrist
Pero tinukoy ay at usually ini-equal po yung man of sin o man of lawlessness doon sa Antichrist ay una, meron munang apostasy lalabas. Tapos lalabas yung man of sin at yung restrainer ang pumipigil sa kanya ay tatanggilin. Ay ito po ulit ang paulit-ulit yung sinasabi. Ang mga propeta, apostol, ang Panginoon, ay pag nagtuturo ay mayroong near fulfillment na uuna na mangyayari. Karamihan sa binabasa natin ay mayroong 1st century AD fulfillment. Ibig sabihin, mas lalo yun itong 2 Thessalonians, may nangyari niyan sa AD 70 or prior to AD 70, pero yun ay mayroon ding far fulfillment, mangyayari sa hinaharap. Na mas malaki at mas malawak ang sakop ng pangyayari. Tandaan lang po natin yun. Pero yun ang problema kung paano mo ililipat o makikita sa future yung nakita na noong AD 70 o noong 1st century. So tuloy na po tayo. Basahin ko sa Ingles at nabasa ko na noong last time to pero hindi ko nabigyan ng emphasis pero ngayon ay ibibigyan ko. Now we request you, brethren, with regard to the coming of our Lord Jesus Christ and our gathering together to Him, usually yun ang tinatawag natin rapture, that you not be quickly shaken from your composure or be disturbed either by a spirit or a message, or a letter as if from us to the effect that the day of the Lord has come. Let no one in any way deceive you, for it will not come unless the apostasy comes first. Natatakot yung mga taga-Thessalonica na nangyari na ang rapture. At mukhang may dumating daw na mga sulat o mensahe o Espiritu. Kaya tayo dapat mag-ingat sa ating pinapakinggan. Mensahero, hindi lahat po ng pastor ay nagtuturo ng tama. Eh kung si Periola magsalita sa iyo, eh kailangan maging member ka pa ng Port Watch para maging ligtas. O kaya si Eduardo Manalo, na apo ni Felix Manalo, ganun din. Hindi rin yung mga sulat. At baka mamaya, sumali ka sa Mormon at meron silang Book of Mormon. O kaya yung mga ibang sulat na ngayon na naglalabasan, Gospel of Thomas, Gospel of Judas, o Espiritu. Yung mga nakikiusap sa Espiritu ay baka mamaya, madalas, na espiritu ng error, pagkakamali. Mas ma, dapat tayong kikinig sa salita ng Diyos. We are from God. Whoever knows God, listen to us. Apostol Juan niya ang sasabi, whoever is not from God does not listen to us. That is how we know the spirit of truth and the spirit of deception. Makikinig tayo sa salita ng Diyos. Kaya nga po, ako, miski ako'y pinapakinggan nyo, siguradong magsulat lang kayo, pero dapat basahin nyo mismo ang mga talatang na-mention ko at mag-aral kayo mismo. Hindi po kayo alagad ni Brother Ray, o ni Brother Jerry, o ni Brother Noy. Tayo po ay alagad ng ating Panginoong Jesucristo. Siya lamang ang dapat nating pinapakinggan sa pamagitan ng mga kasulatang na isulat na. Tuloy po tayo sa 2 Thessalonians. Huwag kayong magpadaya sa kanila sa anumang paraan, sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hanggang hindi pa nagsisimula ang huling paghihimaksik, the apostasy,
ng mga tao sa Diyos at hindi pa dumarating ang masamang tao, man of sin, man of lawlessness, na itinalaga sa walang hanggang kaparusan, son of perdition, son of destruction. Kakalabanin niya ang lahat ng mga sinasamba at itinuturing na Diyos ng mga tao at itataas ang sarili sa lahat ng ito. Uupo siya sa loob ng templo ng Diyos at itatanghal ang sarili bilang Diyos. So darating daw ang man of sin kung meron munang huling paghimaksik ang, hindi po yung mga tao doon, hindi kasing exact ng English, Tagalog sa English. Ngunit ito ay tumutukoy sa mga Kristiyano mismo. Falling away. Hindi pwede mag-fall away kung hindi ka nasa tamang daan nung una. So usually ang mga Kristiyano ang magpo-fall away. Alam naman po natin doctrine of election at ang totoong mga hinira ng Diyos ay hindi magpo-fall away. Pero mayroong mga tinatawag na Kristiyano na magbabago ang kanilang pananaw. Sabi ni R.C. Sproul, apostasy occurs when a church leaves its historic mooring, abandons its historic confessional position, and degenerates into a state where either essential truths are blatantly denied or the denial of such truth is widely tolerated. Yan, magulo po yung mga ano, no? Kung bibilangin daw ang mga Kristiyano sa daigdig ngayon, quote-unquote, ay, nasa na ba yun? Hindi ko na makita. Maliliit kasi nakasulat eh. Hintay lang po ah. 2.35 billion. Yun. Kasi parang 10 billion ata tayo more sa bagong daigdig. Sa 2.35 ay 550 million ay nasa Europe. Nominal po ito ha, ibig sabihin tinatawag siyang Kristiyano. Hindi natin pinag-uusapan kung born again pa sila o hindi. Pero tinatawag nila ang sarili nila Kristiyano. So 550 million ay nasa Europe, 543 sa South America, 475 sa Africa, 350 sa Asia, pakunti lang po sa Asia dahil andyan ang China, Middle East at mga Buddhist. North America ay 231, Australia ay nasa 24 million lang. So doon sa dami na yon, 50% ay Katoliko. So hindi man natin sinasabing lahat ng Katoliko ay wala na, pero iila lang sa kanila ang nakakatingin intindi ng kaligtasan at hindi sumasamba sa Diyos-Diyosan. Pero yun, yung yung problema. Yung 50% ng karamihan ay Katoliko. 37% Protestant. Hindi pa rin natin sigurado kung lahat yan ay born again. At mayroong mga tao na lumaki lang na Protestante pero hindi kilala ang Panginoong Hesus Kristo. 12% Orthodox. Yan ay marami sa Russia, sa Middle East, at parang Katoliko yan na walang Papa sa Roma. At yung other ay yan yung mga kulto. So, ilan na lang tayo? So, yun ang problema. Darating ang panahon ay tatalikod pa. So, konti na lang, tatalikod pa ang mga Kristiyano. Hayagan niyang pagtalikod sa katuruan ng Biblia. Kakalungkot, no? May malungkot, naghanda tayo. Yan. Ngayon, yung man of sin, marerecognize ba natin yung Antikristo pag siya'y dumating? Sabi doon sa Revelation 13:2, hindi ko pa di-discuss po mahaba yan dahil siguro mga unahin natin ang Daniel at saka Revelation, saka Matthew 24 ulit. So tatagbo pa tayo ng ilang buwan.
Sabi dyan, and the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet, whereas the feet of a bear. Yun po yung the beast. O sa atin, the Antichrist or the man of sin. And a dragon, which is Satan, gave him his power and his seat and great authority. Yung nasa background po ay yung false prophet at iba pa yon. Yun yung naghihimala rin. So, madami pong candidate sa Antikristo sa panahon. O, yung isa, puro patay na yan. Pero tingnan natin, andyan si Nero, si Kissinger dahil siya'y Hudyo, yung bilang ng kanyang pangalan, yung Papa sa Roma nung siya ay nabaril, tapos nabuhay uli, ganun din si Ronald Reagan dahil yung pangalan niya ay 666 eh. Ronald Reagan. Si Obama dahil siya ay may lahing Muslim. Si Adolf Hitler. Si John F. Kennedy dahil siya first Catholic president ng US. At ang Electoral College ay 666 ang bumoto sa kanya. Si Gorbachev dahil mayroon siyang balat sa noo na ang tingin ay 6. Si Emperor Constantius ay isa sa mga sumuporta kay Arius, ginagtuturo na si Jesus ay hindi ang Diyos kundi demigod lang. Si Pope Leo X na naging kalaban ni Martin Luther nung Reformation, si Napoleon Bonaparte. At syempre, ang pinaka-latest candidate ay si Bill Gates, William Gates, dahil na-predict niya ang pan-COVID-19 virus at nagsususog siya ng vaccination. So, napag-isipan siya na isa sa mga umaaring di Antichrist. Hindi natin alam pa. So, ang Antikristo will come in his own name. Siya ay rise to power until yung restrainer ay taken away. He will exalt himself above all else that is worship. He will seat himself in future temple of God, presenting himself as God. Yung future temple po ay isa sa mga debatable aspect kasi sa ngayon, ang nakalagay doon sa lugar ng templo ng Jerusalem ay Dome of the Rock, which is handled by the Arabs, the Muslim. So, pag yun ay giniba, ay magkakaroon nga ng kaguluhan. Pero meron nagsasabi naman, hindi yun ang tamang location ng templo. So, hindi po natin alam kung totoong templo o sa loob ng simbahan siya luluklok. Ang problema pa, ito, he will redefine good and evil. Sabi, yung nasa kanan at kaliwa, right is right even if everyone is against it. And wrong is wrong even if everyone is for it. So yung tama, tama. Yung mali, yung mali. A lie does not become the truth, wrong does not become right, and evil does not become good just because it's accepted by a majority. Hindi daw nagiging tama ang kasinungalingan, hindi nagiging mabuti ang kasamaan porque ang karamihan ang gumagawa o tumatanggap nito. So yun ang problema ng pagdating ng Antikristo. Yung wrong is right, right is wrong. Pangalawa, miski yung mga ibang reliyon ay idadamay niya. At alam naman natin, walang naliligtas sa ibang reliyon, ngunit meron silang kanya-kanyang Diyos-Diyosan o tinatanggap na Diyos. Ililipat niya lahat yon at sasabihin siya ang sambahin ng mga reliyon ng daigdig. So hindi lang Kristyanismo, kundi Judaismo, Hinduismo, Muslim, at iba pa.
Ngayon, ang usual na historical view tungkol sa Antikristo ay usually ang Papa sa Roma. Yan, nakaganon pa nga, di ba? Ay, huwag natin gayahin. Sabi ni Martin Luther, "I feel much freer now that I am certain the Pope is the Antichrist." Dahil siya ay mayroong tinatawagan na inuupuan, ex-cathedra nga, sa loob ng Roman Catholic Church, at kung ano-ano ang pinaggagawa ng mga papa sa Roma, nagdadagdag pa ng doktrina at ang kaligtasan na hindi nila tinuturo. Karamihan sa mga Protestant reformer, from Luther to Calvin, miski yun ang translate ng Bible to English, William Tyndale, at saka yung naunang reformer na sinunog, si John Huss, ay naniniwala na ang Papa sa Roma ay ang Antikristo. Sabi ni Martin Luther, "Antichrist is the Pope and the Turk, Muslim together. A beast full of life must have a body and soul. The spirit or soul of the Antichrist is the Pope, his flesh or body, the Turk or the Muslim." Yung panahon kasi ay nasa border na ng Christian Europe at mga Muslim. Until natalo sila sa Spain at natalo sa bandang, kung di ko nakakamali, ay Eastern Europe. Sabi ni Calvin, nasa bandang gitna, "Paul, however, does not speak of one individual, but of a kingdom that was to be taken possession of by Satan, that he might set up a seat of abomination in the midst of God's people, which we see accomplished in papyri." So, sila ay naniniwala nung panahon nila, at hindi naman natin mababaliwala kung yun pa rin sa panahon natin. Maging yung mga Muslim ay na-view ni Martin Luther ay ganun pa rin. So hindi natin alam. Marami tayong katanungan na hindi masasagot, pero meron tayong mga katotohanan ng mapanghahawakan. Tuloy po natin. Verse 5. "Hindi ba't sinabi ko na mga bagay na ito nang kasama nyo pa ako riyan, alam nyo kung ano ang pumipigil sa pagpapakita niya. Ngunit sa takdang panahon, magpapakita siya. Kahit ngayon, palihim nang kumikilos ang kasamaan ng taong ito at mananatiling palihim hanggat hindi pa inaalis ang pumipigil sa pagpapakita niya. Ihahayag siya kapag inalis na ang pumipigil." Sa panahon ng AD 70, ang tinutukoy doon ay ang si Nero at ang restrainer ay ang high priest. Ngayon, nung tumigil sila mag-pray for, hindi sa Nero, ay pumasok ang mga Roman soldier at binaksak ang templo. So, yun ang near fulfillment niyan. Pero ano ang far fulfillment? Ang restrainer ay ang ating banal na espiritu. Siya ang nangangalaga, kaya mayroong katahimikan sa kalikasan, sa ating tahanan, sa ating trabaho, maski pag yung nasa lipunan na mayroong mga pagtatalo, wari ang mga nagrarally, yung pulis at yung nagproprotesta ay hindi nagkakabanggaan, ang banal na espiritu ang pumipigil diyan. Bawat mayroong karahasan ay doon napupunta ang kalaban. Habang nag-uusap ang mga tao at hindi nagiging marahas, ay ang banal na espiritu ang pumipigil niya. Kaya importante ang gobyerno na
sumusunod sa batas at nagpapasunod ng batas mula sa Malacanang, Kongreso, Senado. Gumagalaw ang banal na espiritu. Pag yung mga establishment na yan ay iba na ang ginagawa, yan ay isa sa mga signos ng Antikristo. Ganon din sa mga iglesia. Kung nananatili matapat ang iglesia sa hindi matapat na daigdig, nangyayari po ang pagpigil ng banal na espiritu sa kasamaan sa daigdig. Pag tayo ay tumigil na at iba na ang sinasabi natin, inaayunan natin ang mali, inaayunan natin ang pagkakasala, ay mag-isip na po tayo. Ang banal na espiritu ay gumagalaw sa ating buhay dahil meron tayong bagong pagpakanak at may bago tayong puso. Ayon sa Ezekiel 36:20, I will give you a new heart and put a new spirit. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Habang tayo ay nagmamahal sa katotohanan at katwiran, ay nandyan ang banal na espiritu. Tuloy po natin, verse 9 and 10. Ihahayag ang taong masama na taglay ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng makaliling lang na himala, kababalaghan, at kamamanghang mangha bagay. Gagamitin niya ang lahat ng uri ng pandaraya sa mga taong mapapahamak. So magbibigay po ako ng example ng mga iyan. So yan po yung dragon, the beast, and the false prophet. Leopard po yun na mayroong bear pit. Ay, magpas ba ako? Ande, yan. So, sa history, kasaysayan, may mga tao na gumagawa ng kababalaghan. Kaya mag-ingat tayo sa mga himala. Totoo, nagpapagaling ang Diyos maski sa panahon natin, pero mag-ingat sa tayo sa mga taong ginagamit ang kapangyarihan niyan upang tayo'y iligaw. Katulad ni Rasputin, niligaw niya ang asawa ng Tsar ng Russia, kaya nanalo ang mga komunista sa Russia noong October Revolution. Mayroong mga iba nagpapagaling, mayroong iba nagbubuhay sa mga patay, pero iba ang tinuturong doktrina. Mag-ingat po tayo. Mayroong pang iba, yan, baluktot yung kamay, yung bandang kanan. Pero yung pala, hinihiram lang siya palipat-lipat sa mga evangelist na sabi na dediretso, pero hindi naman pala. At syempre, yung pinag-usapan natin kanina, pagpapakita ng aparisyon ay isa yan sa pwedeng kababalaghan ng gawin ng Antikristo. Sabi sa 11, kaya papabayaan na lang sila ng Diyos sa matinding pagkalinlang para maniwala sila sa kasinungalingan. Nang sa ganon, maparusahan ang lahat ng ayaw maniwala sa katotohanan at nagpakaligaya kasamaan. Ang unang-unang katotohanan ay katotohanan ng banal na kasulatan na si Jesus ay Diyos. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng kabutihang loob ng Diyos na tinatanggap natin sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa mga gawa. Ngunit dapat din tayong mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos, banal at tama, hindi nagpakapakasasa sa kasamaan at kasalanan katulad nung dati tayo dating hindi pa naliligtas. Ang mga ibang sample ay yung mass delusion. Marami, pare-pareho.
So yung nangyayari doon sa Medjugorje, Fatima, 70,000, 20,000, miski doon sa Agoo, ilang libo, sabay-sabay na nakikita. Yun ang problema. Para rin niya yung multi-level marketing. Kasi dinadaan din yan sa salita nung upline mo at isasama ka sa mga gathering na makikita mo na yumayaman yung mga nasa entablado, kaya kala mo yayaman ka, pero eventually pala sila yung yumayaman, ikaw lang ay na-scam. Muli mga kapatid, kung meron pong tatamaan ay pasensya na kayo. Ang background ko sa multi-level marketing ay member ako ng Forever Living, Amway, at saka nung nakalimutan ko. Sinubukan ko rin yan. Nagastusan din ako, tiningnan ko at hindi ako tatagal kasi uubusin ko ang aking mga kaibigan upang makapagbenta lamang. So pwedeng gamitin yung ginagamit nila doon at yun ang gagamitin din ng Antikristo o kanyang mga alagad. Ang uso po ngayon ay yung sa internet, kung saan may mga troll army at nagkakaroon ng misinformation, disinformation. Iba ang nadidinig mo, iba yung mabasa mo, at gumagawa sila ng mga ibang kwento na hindi totoo. Tapos syempre, dyan yung mga kulto. Ano mga signos ng mga kulto? Plus, nagdadagdag sa salita ng Diyos. Minus, nagtatanggal sa pagka-Diyos ni Jesucristo. Multiply. Dapat mong marami kang gawin bago ka maligtas, at divided ay hahatiin ang iyong loyalty sa iyong pamilya at sa mga kaibigan mo. Usually, ikaw ay hihiwalay sa kanila. So, meron dyan ang mga paraan, mga kulto, kung saan ang damumuno lang ang pwede magsalita at ikaw ay pipibingi at bulag. Pwede rin naman na dadaanin ka sa mental torture na hindi mo na alam kung ano ang katotohanan, at mayroong tinatawag na love bombing. Ibig sabihin ay mahal na mahal ka niya kung sumusunod ka sa kanilang pinuno. At eventually, dinadaan ka sa dami ng taong tumatanggap ng maling katuruan. So mayroong, muna nadi-discuss to, later na lang ulit. May way sila na emotional thought, information, behavior control. At nakakababasa ko ng ilan na. Sa emotional control, label some emotion as evil, worldly, sinful, or wrong. Ibig sabihin yung iba ay, ba't ka nagda-doubt? Ba't ka magpapagamot sa doktor? Thought control. Change your identity, possibly even your name. So yung pangalan mong Ray Anthony ay iibahin nila, gagawin lang Ibrahim, etc. Behavior control. Promote dependence and obedience. Ibig sabihin, lahat ng gagawin mo sa araw-araw hanggang sa sino mapapangasawa mo ay dependent ka sa kanilang apostol o propeta. Information control. Deliberately withhold and distort information. Hindi ka pwede manood ng TV, internet o ibang libro. Yung kanila lang. So pwede rin yan gamitin ng Antikristo. Ang problema, may mga tao talaga na nananatili sa kamalian at kasinungalingan.
Ano po ang gagawin ng Panginoon? Sabi dyan, and with all deceitfulness of unrighteousness in them that perish, because they receive not the love of the truth, that they might be saved. And for this cause, God shall send them strong delusion. What they should believe, a lie, that they should believe a lie, that they all might be damned or condemned, who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Hindi lamang sa panahon ng ating dating na panahon, nangyari na yan sa lumang tipan. Sabi ng Panginoon, but my people would not listen to me. Israel would not submit to me. So I gave them over to their stubborn hearts to follow their own devices. Papabayaan tayong manatili sa ating maling kagustuhan, maling pananaw, dahil ayaw nating sunod, pababayaan tayo ng Diyos. Romans 1:28, and since they did not see fit to acknowledge God, God gave them up to a debased mind, reprobate mind, to do what ought not to be done. So, they should believe a lie that they might all might be condemned who believe not the truth but have pleasure in unrighteousness. May tinatawag na techniques of science denial at magagamit din natin yan sa fake news. Unang-una, fake expert. May magsasalita, nakakorbata pa, at magaling magsalita. At sasabihin niyang eksperto. Hindi naman pala. Logical fallacy. Impossible expectation. Cherry picking. Ang cherry picking ay hindi mo babasahin ang buong konteksto ng banal na kasulatan kung mamimili ka lang. Conspiracy theories. Sasabihin mo ay huwag mong pagtiwalaan ang mga taong iyan dahil may balak yan noon pa, mga Illuminati, mga Mason, o etc. Ano pa ang pwede mangyari? Yan, same sex marriage. Marami na pong bansa ang may ganyan. Hindi natin alam ano mangyayari sa susunod na mga kongreso at senado. Meron pa isa, diborsyo. At ang sa US at ibang bansa, ang marami ay yung no-fault divorce. Ibig sabihin, nagkasawaan na kayo, may irreconcilable differences, kaya quits na tayo. Ang fault divorce ay mayroong pagkakasala yung isa sa mga mag-asawa. At yun ang tinutukoy sa Mosaic Code at maging pinayagan ng ating Panginoong Kristo, yung adultery, abuse, verbal o physical, hindi yun ang nasa scripture. Ang nasa scripture lang ay adultery. Addiction, sabihin nagda-drugs, o kaya iniwan na ang asawa, hindi na sinusuportahan, hindi na nagpapakita. So yun yung fault divorce. Ang problema po yung no fault divorce. Nagkasawaan lang, anal na kung gusto, annulment. Eh, bibilisan pa pag naging no fault divorce. Yan. Pag may no fault divorce, dadami ang rate ng may nagdi-divorce sa mga mahihirap. Ibig sabihin, ay tama pala yun na walang forever sa kasal. Ang mga iglesia ay mahihirapan na ngayon mag-distinguish kung sino ang kasal o di kasal. Hirap pata magtanong noon, kasal ka na ba dati? Iniiwasan yung pag-usapan, pero paano kung magiging member? Paano kung magiging elder? Tapos magiging problema na natin ang right to remarriage.
Eto. Wala po akong komento sa ating pambansang sitwasyon. Kung inihintay niyo ko, eh meron akong pangako kay nasira nating Pastor Bong, kaya hindi ako magko-comment. Pero magbibigay ako ng halimbawa sa ibang bansa. Ito ay sa Germany. Basahin ko po ng unti-unti yung nakasulat. To address this resurgence, German authorities look to a system of hate, 2021 po yung binabasa ko, speech laws passed by the Bundestag, Germany's federal legislature, over the 76 years since Adolf Hitler was defeated and that are still evolving today. The German Penal Code prohibits, hindi pinapayagan, denying the Holocaust. Ano po yung Holocaust? Ibig sabihin po yung 6 million na mga Hudyo ay pinapunta sila sa Poland at doon sila ay pinatay o ginas chamber. Nama mo yung dinig nyo, 6 million. 6 at saka 6 na zero. At hindi lang yun po ang pinamatay. Merong mga Slav, mga Gypsy, at saka yung mga merong sira sa ulo o merong kakulangan sa pag-iisip. Denying the Holocaust and disseminating Nazi propaganda, both off and online, kasama po social media. Ibig sabihin, pag nag-post ka ng swastika o Hitler is my idol, ikukulong ka. This includes sharing images such as swastika, wearing an SS uniform, or making statement in support of Hitler. It also places strict rules on how social media company, ibig sabihin po, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, must moderate and report hate speech and threat. Required sila sa bansa nila na dapat tanggalin ang tungkol sa swastika at kay Hitler. These hate speech laws were tightened last year after 3 far-right terror attacks in 2019 and early 2020 prompted German authority to warn of increasing extremism. Tawag po ay Holocaust, Distortion and Denial. Basahin ko po yung manakasulat. Holocaust distortion make us question the truth of the Holocaust. When we doubt fundamental facts, other dangerous belief not bound by facts can gain traction. Ang inap na ang magkaska ng doubt at idadoubt na yung buong nangyari. At its simplest level, Holocaust distortion is rhetoric, written work, or other media. Sinabi, sinulat, o ibang paraan that excuse, minimize, or misrepresent the known historical record of the Holocaust. The history of the Holocaust is complex. Kaya ang ginagawa ng mga Holocaust denier ay pinasisimple nila at sinasabi lang hindi nangyari. Kasaysayan kasi hindi ganun ka-neat ni mo pwedeng ilagay sa isang episode ng TV series. Yan. So, sinasabi nila hindi nangyari na miski bata, matanda, babae, lalaki ay pinapatay. Final solution ni Hitler at madaming mga general at sundalo ang sumunod sa bagay na ito. Nagkaroon sila ng Nuremberg Trial kung saan lahat ng pinunong natira, kasi si Hitler ay nagpakamatay kasama ng kanyang asawa, ay hinatulan ng kamatayan. Ang pinaka-prominent dyan ay si Goring nasa kaliwa at si Ribbentrop nasa kanan. Yang 12 ay sentenced to death by hanging. Kaya lang si Goring at saka
ay nagpakamatay bago siya execute. Yung iba, 7 dependents, ay pinunta sa prison to serve their sentences. Totoo po nangyari ang Holocaust. Huwag kayo pong naniwala na hindi nangyari yun. Ang mga Hudyo ay isang signos tungkol sa lahi ng ating Panginoong Jesucristo. Iahayag siya kapag inalis na ang pumipigil, ngunit sa pagdating ng Panginoong Jesucristo, papatingin niya ang masamang taong ito sa pamagitan lang ng isang ihip niya. The Lord shall consume with the spirit of his mouth and shall destroy with the brightness of his coming. Diyan po tayo magtatapos. Nakakasigurado tayo na yung masamang tao na yan at ang kanyang mga alagad o minyon ay matatalo pagdating ng Panginoong Jesucristo. The Lord of hosts will destroy him. There shall be no remnants of such evil man in history or in the coming new heaven, new earth, or the coming millennium. So, marami po tayong tanong. Maganda yan, pag-usapan nyo natin at saliksikin sa banal na Biblia. Pero ito ang dapat nating alalahanin. Ano ang gagawin natin? Mahalin natin ang katotohanan at ang katwiran. Truth and righteousness. Only in by remaining in the truth shall we see and uncover the lies. Stand therefore, having girded yourself with truth and having put on the breastplate of righteousness. In Jesus, mercy and truth are met together. Righteousness and peace have kissed each other. Ngayon sabi nga na simulan ko sa Berean, Acts 17:11. Now the Berean Jews were of more noble character than those in Thessalonica. Ayan ah, Thessalonica, mas may mabuti pala sa Berea. For they received the message with great eagerness and examined the scriptures every day to see if what Paul said was true. With the Bible in hand and with our prayers while reading it, and with our fellow brethren, brothers and sister, mga kapatid sa pananampalataya, tayo ay nagsasaliksik ng kasulatan. At doon lang natin matitiyak nung sinabi ng Panginoong Jesucristo, "My sheep hear my voice and I know them and they follow me." Sa salita lang ng Diyos, pinag-aralan nating mabuti kasama ating mga kapatid. Matitiyak tayo na didinig natin ang boses ng ating tagapagligtas at Panginoon. Sana po ay tandaan po natin ito at maghanda tayo. Please don't forget to subscribe and share.